Ang pag-uusapan natin ay ang pagbabasa ng bilang mula 1 hanggang 10. Makinig mabuti at huwag mag-ingay habang ako ay nagsasalita upang mapakinggan niyong mabuti at maliwanag ang aking sinasabi. Dahil kayo na rin ang susunod na magbabasa. Okay ba yon? 1. Pakiulit. 2. Pakiulit. 3. Pakiulit. 4. Pakiulit. 5. Pakiulit. 6. Pakiulit. 7. Pakiulit. 8. Pakiulit. 9. Pakiulit. 10. Pakiulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O, ikaw naman ngayon ang magbabasa. Ituloy ang pagbabasa.
Congratulations! Ngayon, tapos na ang ating lesson pero hindi pa tapos ang programa para sa mga batang Pinoy. Ipagpatuloy natin ang pag-aaral upang masugpo ang kamangmangan at karukhaan sa ating bansa. This is brought to you by I Volunteer for Filipino Children.